Na gumagamit umano ng iligal na droga si PBBM, umani ng samot-saring reaksyon mula sa mga Dagupeño. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Noong tumatanda ay mas naging nakakabahala. Batid ko na nagda-drug siya. Umani ng iba't ibang reaksyon mula sa mga Dagupeño ang kontrobersyal na pahayag ni Senator Amy Marcos na umano'y gumagamit ng iligal na droga ang kanyang kapatid na si President Bongbong Marcos. Ayon sa panayam sa ilang residente, may mga nagulat sa alegasyon samantalang may mga nagsabi naman na hindi ito bago sa kanila. Marami ang mga katulad ni Aling Ofelia, isang tendera sa Malimgas Public Market, na dismayado sa ulat. Nakaka-discourage bilang isang mamamayan. Kasi syempre, isang presidente naggagamit ng droga mismo sa Malacanang. Napaka immoral na gawain ng isang presidente. Malaki rin umano ang tsansa na totoo ito dahil kapatid na mismo ng Pangulo ang nagsiwalat. Parang may sort na naniniwala, pero 75% siguro ginagawa niya yun. Kasi kapatid na mismo ang nagsasabi. Mayroon ring mga gaya ni Mang Federico, isang tricycle driver na hati ang opinyon sa issue. Aniya, kung totoo man ang aligasyon ay dapat nang tigilan ng presidente ang gawain at kung hindi naman totoo ay baka paninira lamang ito ng senador sa kanyang kapatid. Dapat wag gumamit si presidente ng droga dahil masama sa mga taong nanunungkulan pa naman siya, isa siyang Pangulo. Kaya yung sinasabi ni Amy Marcos na gumagamit ng droga, baga paninira lang niya sa kapatid niya. Ang estudyante namang si Marian naniniwala na dapat maging mabuting ehemplo ang Pangulo para sa mga Pilipino upang mapuksa ang problema sa iligal na droga. Pagbabago po, umpisan po nila sa sarili nila para matugunan po nila yung mga responsibilidad po nila sa ating sariling bansa po. Sa kabila ng magkakaibang pananaw, nananatiling nanawagan ang mga Dagupeño sa pamahalaan na unahin ang pagsisilbi sa bayan bago ang sariling kapakanan. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.